4A-GE, 16 valve. Kato sa beams mo. Wala, halin ko mo. Yan, halit ang beams dali. Kayasa ko pa ikot. Bisa naik. Welcome back po sa ating channel. Sa episode na to, ipakita ko po sa inyo ang mga available na engine for sale natin. Merong Honda, Mitsubishi, Toyota, Nissan at Mazda. Meron ding mga makina para pang multicab. Kung meron kayong kursunada na engine or parts na nakikita po ninyo, i-PM nyo lang po ako. Tara, samahan nyo po ko sa video na to. Welcome po kayong lahat dito sa Yarda natin. Meron po tayong iba't ibang engine na available. Kaso, hindi ko naman pwedeng isa-isain lahat. Kaya pang sedan lang po ang i-mention ko. Pero hindi ibig sabihin na yan lang ang available na engine dito sa Yarda. Meron din pong pang SUV, meron din pang ELF, Bongo, or kung ano-ano pang mga makina na malalaki.
So yan po ang mga engines for sale natin na available. Hanap nyo po ba ang black top? Yes, meron naman pero naka-reserve na po yung dalawa. Kaya di ko na lang po sinali sa video. Kung meron kayong mga tanong mga kapatid regarding sa parts or sa buong engine na hanap nyo, PM nyo lang po ako dyan sa address na naka-appear sa screen. Hanggang sa muli mga tol. Sayonara.